pala sila nung One pizza please daw. Sino? Yung first look nila ng mga teenager sila. Nagkagustuhan na pala sila nung pero hindi nila pinansin. Nagkaroon sila ng iba't ibang karelasyon. And then now at the end, pagtanda nila, sila. Sino ang nagkatotoo yan? Si John Marie at si Abby dito. Asya. One pizza, please. Sino nagkatotoo yan? Ay! Ulit. Sino narinig? Si Abby Piduya nga. Ay, hindi ko Tsaka si nga John kilala Marie. yun. Ay, wag na, hindi ka makakalagot. Sorry naman, hindi ko kilala. Hirap pala magkwento sa ano. Hindi mo kaibad. Pasensya naman. Hindi nagkakaroon sa amin magulang ko. Ka naman kasi pinanganak. Ano ba yan? Kung kami nanay ko, ba't hindi kayo gumawa ng maaga? One pizza, please. One pizza. Baka naman pag nakita ko, ma-recognize ko. Recognize. Recognize again. Where are you from? Kilala mo si Gino Padilla. Yeah, si Jane Padilla. Nakakaroon ko. Si Agot Isidro. Yes. Si Ariel Rivera. Yes. Si Dingdong Abansado. Yes, I know them. Bakit naman pala pwede. Pero yung binabanggit mong pangalan, I don't know. Maybe I know, but in only Di face. ba may spaghetti tayo din Sandwich, sa babae? please. Inabas mo. Wag na. Papaano pa? Late na. Eh, nasa freezer lang yun eh. May sauce na kaya. You don't have to. Marami naman siyang cook yan. Ano na lang sa masala. Hey, there's a look in your eyes. Must be the love at first time. First time? First sight? You were, ay, first time. Hey, You this were a just a look. part of my dreams. Nothing more, so it seems. I guess I found my inspiration. Ano kasunod? Yung mga kantang gano'n, pag naririnig ko, kaya ko sabayan, pero yung Parang kakantahin mo, hindi na. mga yung closer to you, yan na, nawala na. Just a little smile, a special smile, a twinkle in your eyes and a little smile. Kinilig sa sarili niyang kanta. Ganyan yung mga kanta ng araw eh. No? Tapos dadaan ka sa crush mo. Okay. Tulad sabi, ay, tulak mo nga ako. Tulak mo, para madapa. Charot. Tapos sabi, magkwento! Ma'am, si ano po, tinulak ako. Ay, ano, ma'am, nagpapapansin lang po yan si Montuerto. Mami, kasi naman. I-crush ko, ma'am. Tapos yung teacher mo kikiligin na Ang landi. yung teacher mo rin kinikilig-kilig din. Then go Sabi ko lang, naalala ko nun. Oh, Montuerto, Sandali. Ate, buksan mo nga mong yung pintuan. sinong crush mo dito? Sa mga anak ko. Gano'n yun, mga anak. Eh, kaya mo naman pala, dito ko pa.
Just a little smile, a special smile, a twinkle in your eyes and a little smile. Ay. Nine lang sila, 9. Oh. Kasi yung kaldero natin malaki. Yeah. 9 lang. There are 9 only. 9 only. 9 only. May kanta dyan. Go, go, go. I've got one night only. One Biglang sumigaw. before you let me know. Tabi. Sabi, Tabi. Tabi. dadaan ang rain at sasayaw ng cha-cha. Yeah. Ano na talaga. What is your problem? Nasaan na yung ano natin sa laang? Kunti lang ang gagawin kong toasting. Because They are not madami. okay. 18. One night only.
Pa yung sa lagay niya. Yeah, wala nga ako anghang na naramdaman. Wow! Sana all. Mas mataas talaga yung ano ko sa iyo. Dapat ikaw ang taga-Bicol kasi wala kang Ah, Ikaw ang taga-Bicol kasi wala kang naramdamang anghang. mahilig ako sa maanghang eh. Eh! Gusto ko yung may konting anghang. Ayoko, hindi naman anghang na anghang. I mean, You mean? Huwag naman yung parang ano. Bicol Express nga, sarap eh. Kaya lang, Bicol Express. Ha? Hindi naman ganun anghang. Yung alin? Gumagawa ka ng Bicol Express, no? Siyempre, Gawa nga ng Bicol Express next time anghang ako. Pag gumagawa ako din, maanghang eh. hindi mo ikaw lang kakain. Hindi, kasi yun naman talaga yung Bicol Express, maanghang ka. I know, but nga, hindi nga ako pwede kumain. Ay ba? Sarap. Hindi ka pala pwede kumain sa ano, Thai's restaurant. Ba't sobrang anghang ba? Di ba sabi mo, paborito ng tiya mo nung kainan yung sa Salad tayo? Sara Thai? Oo. Bakit? Ano ba yun? Kumain na kami. Hindi naman lahat maanghang. Ano naman masarap talaga. Pero may kamahalan talaga siya. Yan, nandun yung susulok eh. Pero tinagalo siya. Pero yung ano niya, meron doon kasing ano, yung gusto ko doon yung nasa platter na maliliit na may ano. May hanggang to, kailangan ko dagdagan ko pa. Alam mo pa. Ilang ba sila? Hindi mo ng 10. Okay. Baka may... 10. Sabi ba si Burman? Ano? Sabi ba si Burman? Ano mo siyang sabi? Ano mo nga sa kanya? Ay, di mo yan. Last na to. Okay. Video pala itong nakuha ko. Ako ang kumuha niyan. Ay, ikaw ba? Ang biyo pa rin tayo. Wala mga tao din. Yasay ka. Pinag-uusapan pa lang natin siya. Narinig ang kapal. Pinag-uusapan niyo ba ako, ladies? Hindi masyado. Because I'm your... Oh, bigyan mo na siya ng plato. Cause I'm your lady. Kasala. And you Nag-akit ko muna to, ha? Wherever you reach for me, and I hold that I can. Ito lang, kawawa naman ang tipid. Ano, hindi, madami yan. Sabi mo, sakto. Sige, dagdagan mo. Grabe ka naman mag-tipid, no? Dagdagan mo. Wherever you reach for me.
Bye.
That's it. Hindi ko pa rin na-open. Yung spicy? Nag-unboxing nga ako. Tapos may marimar. Hindi nga. Talaga ba? Mas ma-spicy pa to sa ano ah. Ano to? PayPal? Kam. In loco the day sa Dale Knit. Ano yan? Ewan ko, ano sa Nag-pop up? message ko. Oo. Huh? Kailan pa yan? 16 April. Yung isa 29 September, yung isa 16 April. Oh, baka yung ginawa yan natin. Una siya ng 20 euro. Aba, dami nag-watch, so naka 509 na. Aba, Kay buti-buti mo, Panginoon. sabihin maraming marates. Oo. Marami talagang marites. Pero naka 500 eh. Mm. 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 Pero nakakain naman. Yan. Oh, kung titiisin ko. Wow. Charot. So next time pala, school ba yan? At pala hindi rin ako maglalagay sa'yo ng sili. Mm. Pero yung sili na mahaba, okay lang. Mm. Okay, fine. Ano kasi ito eh, yung... Ano ba yun? Flakes. Slice eh. Seeds yun eh. Eh yung ano na kaya tayo may an? Eh yung... Yan. Gumawa tayo ng another video. Ay, another video. Ng ano? Another reset. Parang feeling ko din sila kumakain na ng spaghetti. Ito kasi hindi yung pasta ng iba. Ay, paano mo naman nasabi yan? What do you mean by that? Can you explain? May carbonara, ganun. Ang jajate nila, ha? Totoo lang. Nabuhayan na si ano. Nabuhayan siya ng dugo. Kanina pa yung gutom.
Hindi nakain. Mag-carbonara tayo. Hmm. Mag-carbonara tayo next time. Next Friday. Hmm. Yeah? Macaroni cheese muna. Mm-mm. Sino naman yan? Ano yan? Tinday laring. Asa mo si Ang Ate? bait-bait ng asawa niya. Love na love siya, no? Asa mo si Ate Michelle? Ewan ko. Baka hindi naman siya tutuloy. Buksan mo't papasukin ako. Sir, Hello? asan ka
Ano ba, sangre na yan? Para pinaglilihian mo yung tinapay na yun. Alam, masarap eh. Share. Sarap eh. Sama yung sangre na yun. Share ba? Yung akin naman yung saging. Sarap. Tignan mo, binili ko na naman siya. Hindi naman obvious na hindi masarap kasi inulit mo. Ulitin mo ba kung hindi naman? Dati yung chichirya na Japanese. Ngayon naman nakahanap Polarized na sunglasses ito ang Ilada, designed to reduce glare. Meron din na filter that blocks intense reflected light. Kitang-kita mo na ang everything. Plus, bagay pa sa kahit anong OOTD mo. From the original price of 995 pesos, makukuha mo na lang ito for only 422 pesos. Sabi na, bakit? Sabi na, Maging hydrated any time of the day with Chacolab Ceramic Bawang Tumbler. Hindi ka talaga mauuhaw dahil sa 1,050 ml na ito, made with ceramic coated SUS 316. Eh siguro, alam mo naman siya maaga, di ba? Yeah. Lagi on time yan eh. Kayo, eh. Hindi kayo maaga. Sabi ko, pinanawala yun, yun na yun. Sabi niya, nakasakay na ako sa bus na yun. Sabi ko, ha? Ba't kami sinuna? Sabi ko, Mahabaging Batalumang Kasyupeya, ako'y iyong tinggin. Nais ko nang tumulong sa digmaan. Ngunit paano ako lalaban kung hindi ko man lang mahawakan ang sandato ng aking ilot? O, tapos. Batalumang Kasyupeya, ay, pinakinggan na siya. Ilahad mo ang iyong mga kamay. If Koreles no hade. Wow. Venci ivi akreshi, ivi enuo. Ilo. Di ba lolo yun, di ba? Ano ginawa sa kanya? Nakahawak na siya. Sa lolo na yun, di ba? Kaya nga. nahawakan ko ng sandato ni Ilo. Ang isa na Eshma Batalumang Kasyupeya. Et larka shopevoj gushna ivi idu akrashi. Dahil i maestre estu hade ad. Yan ang maglalaban na ba na? Wah! Nakabalik na sila? Ay, hindi. Yung mga ano muna. Alam ko yung darating na. Ganyan-ganyan yung mga ano. Music.
Yo! Hindi na ako lalaban sa'yo. Sapagkat sa bawat buga ko ng apoy ay ako lamang ang nasasaktan. Iyon ang nais kong iparating sa iyo, Flamara, na ako at ang aking apoy ay hindi kaaway. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan? Drakesi, ngayong naipakita mo na sa akin na kaya mo nang magtimpi, kaya mo nang pamahalaan ang alab sa iyong puso, nakikita kong ika'y handa na upang aking tanggapin, sapagkat ako ay ikaw. Tayo ay iisa. Tila mas mapapayapa ang iyong buhay kung ikay mananatiling nakakulong lamang. Patanong ang Cassiopeia. Iparamdam ang simoy ng hangin na mapapakawala sa akin sa hawlang ito. Naririnig ko ang iyong panalangin, Dea. Kaya huwag kang matakot sa akin. Magtiwala ka sa iyong mabuting kapalaran. Sana, itatapon ko na muna yung ano. Kaibigang hangin! Ako si Pegaso, isa sa mga sinaunang Ashnea ng Encantadia. Urime, Pegaso. So, bisa'y naging mapagmataas ako at pinakalang ang aking Wala. kapay sinunod ng Pasnea ay malakas at makapangyarihan. Kami sa Leshma, Ngayong natutunan mo na ang mahalagang aral, makakaasa kang makikita matakasin. Gagabayan at tutulungan kita upang matupad ang iyong bilang bilang sa akin. Gawin mo na siya. Kasi magigisa ako ng sardinas na naman siya. Ha? Sardinas ako, sardinas. Sardinas na naman siya. Hindi ka na baby. Lagyan mo ako sa kukulit. dahil napatunayan mo ang iyong Okay. ako ay pumapayag ng sumama sa iyong tera. Avisala Eshma Badala Es Kalumdeva. Maraming salamat sa inyong gabay at pagpapala sa mga batang pinili ng kapalaran. Naway manatili lagi ang kanilang liwanag sapagkat ito lamang ang maaaring makadaig sa kadilimang dala ni Gargan. Nabigo si Saur! Nagtagumpay ang mga sangre! Hindi maaaring tuluyan silang magtagumpay. Kaya kailangan ko ng Ano lusupin na ang maganda? Encantadia upang mawasak ko ito. Bago pa tuluyang makabalik sila Tera. Hindi kayo magtatagumpay, Cassiopeia! Isinusumpa ko na ngayong araw na ito, mawawasak ang lahat ng mga buhay at kaharian sa buong Encantadia. Shit. Buti hindi ko nalunok. Konti lang. Dalawang kaharian at iilang teritoryo na Asim. ang nasa kamay ng mga kalaban. Hanggat naririto ang mga nakaligtas mula kay Gargan Tapon mo na. at hanggat ako ang harang ng Yan na. Tumingin ko sa'yo. Ah, dala ng ito.
Dito tayo dada. Wala ka dada. Dito na. Bukas mainit. Diyan na namin sige. Don't gotta let you go. On time ka talaga palagi. Ano yan? Parang shopping. Mayo. Kamusta na? Parang ako bumakit na. Weh, Oo nga. bango. Oh, Mabuti. kamusta? Ikaw. Okay lang. Tingnan mo nga kung kakasya yan sa... Ano yung mga dala-dala mo? Ito yung ano mo, aray. OMG. Pag ayaw mo, magtatapon na, balik mo sa akin. Oh, sige. Yes, sure. Tingnan mo nga. Alin? Ito Ito? yung sa'yo. Ito yung sa mga bata. Sige, sige. Tingnan mo nga. Pero hindi ko nga siya dadalhin ngayon. Sa... Kasya kaya yan? I think so. Yeah. Parang. 5 years old na kasi yung... 5 years old na? Yung ano, yung 6 na yata. Yung 5 or 6 ba? Eh, Wala ka bang kakilalang ano? meron. Oh. Eh, nakita ko yung anak ni ano, baka kasya, sabi ko. Okay. Gusto mong kape? Kape ka? Kupa ako. Anong oras na ba? 12:30.